Alam mo yung nakakatuwa sa ganyan, yung pag marunong na Very nice. Very nice. Parang kahapon din yung size. Ang ganda. So ayun, another perfect day to surf. So medyo umulan lang kanina pero mas malinis na yung alon. At saka may size compare sa kahapon. So wala tayong turtles today pero good surf naman. So ayun, panoorin nyo na lang. Thank you.